po kayo umiyak, nanay? Anong iniiyakan ninyo? Yung tatay ninyo, Oh, bakit si tatay, nanay? Anong ginawa niya sa inyo? Ay, masakit ang loob ko sa kanya. Bakit naman po, nanay? Sabi niya, mag-iilaw ng tukak sa bukid. Ano po yung tukak, nanay? Ay, basta, yung tukak, yung iniilawan sa bukid kapag gabi. Yung kukak, sabi niya. Yung palaka ba, nanay? Oo, palaka ka. Ay, palaka pala. Oh, tapos? Ay, nagtataka ako. Ilang gabi na siyang nag-iilaw. Pero wala namang dala-dala pag uwi. Kaya may suspitsa ako na may babae siya. Babae po, nanay? Oo. Babaeng palaka ba ang ibig ninyong sabihin, nanay? Hindi Babae, as in chicks. May babae ang tatay ninyo, sabi ko. Babaeng palaka sa sawamay. Okay. Paano nyo naman nasabi na may babae si tatay, nanay? Narinig ko kasi silang nag-uusap ng kumpare niya. Oh, anong pinag-uusapan nila, nanay? Ay nawaw, makauray ka mo Diyak pala nalpas ka. Ano po? Sabi niya, namimiss na daw niyang ilawan yung malalaki at mapuputing legs. Kaya mag-iilaw na naman daw sila mamayang gabi. Ganun po ba? Oo, kaya masama ang loob ko. Kasi may iba na yata siyang iniilawan. Kasi sabi niya malalaki at mapuputi ang mga yon. Tapos wala namang inuuwi. Di po ba may mga malalaki namang palaka? Di syempre, malalaki at mapuputi din ang mga legs nila. Baka yun po ang tinutukoy ni tatay, nanay. Hindi kasi wala ngang inuuwi tuwing nag-iilaw sila. Kaya sabi ko, baka ibang klase ng palaka ang iniilawan ng tatay ninyo. Ibig po ninyong sabihin, may mga breed ang palaka dito sa inyo? Kaya may iba't ibang klase? Ganun po ba yun, nanay? Ay, salbag! Di ka makauawat po sika. Nagriga mo laki di ngaminan ayat ang Tagalog. Ano po? Awan, basta yun na yun. Bahala ka nang umintindi. Adda ayaw mo hybrid ato ka. Ay nawaw.